Magandang araw po sa lahat. Purihin po ang Diyos sa kanyang katapatan at kabutihan. Ito po si Bishop Eugene Daoba. At tayo po ngayon ay nasa 7th anibersaryo ng ating simbahan, gawain ng Diyos sa lugar ng Stoli Kaliwa, Barangay Putatan, Muntinlupa City. Ayan. Ito po ay 7th year anniversary ng ating iglesia. Kaya purihin ang Diyos sa kanyang katapatan at kadakilaan. Ako ay natutuwa at dalangin ko po na sa araw nito, tayong lahat ay mapagpala. At marami pong salamat at sa mga bumabati ng happy anniversary. Maraming salamat po sa lahat ng mga pastors at mga membro at sa mga kapatiran. Maraming salamat sa inyo rin pong panonood. Paki-like lang po at share po. Kami po ay natutuwa sa gawain ng Diyos na nagdiriwang na 7th kaarawan sa lugar na ito. Purihin ang Diyos ngayon magpakailanman. In Jesus' name we pray. Amen and amen. International Incorporated na may temang
It's all about Jesus. 7 years of God's faithfulness. Kami ang inyong magiging MC sa araw po nito. Ako po si Sister Susan. Ako naman po si Sister Gina. Masaya po namin kayo makasama sa araw ngayong hapon. Sa pagpapatuloy po, binabati po namin ang lahat ng naririto, lalong-lalo na po ang aming mga panaunin, ang mga pastors na naririto. Isasayin po natin sa mga Pastor Dondi of Life Lordship Mission Church. Palakpakan po natin. Pastor Romel Borja, ito po ang aming sama-samang dalangin na may pagsuri sa tanging pangalan lamang ng ating Panginoong Jesus. In Jesus' name we pray. Amen. Yeah.
live sa inyo, Lord. Hindi lang tayo live sa television. Live sa inyo, kay Lord. Amen. One more time, sa bahay ng Ama, ang mga anak ng Diyos ay magsasaya. Thank you.
nagsimula na po ang formal na panambahan dyan po sa lumang garahe na dinadaluhan po ng mga malalapit na kamag-anak, kaibigan at mga kakilala, mga kapitbahay po. So yun po, at dun din po yung time na nakakabili na rin po ng mga gamit kagaya po ng drum set na po to at saka yung guitar po. So kaibuti po talaga ng Panginoon. Mahihinang nilalanglang pala kayo eh. Tingnan niya lalaki yun, no? Oo nga, mukhang di pa huli ng buhay.
malakas na ako. Hindi gaya yung mga reliyoso na mga mahihinang nilalang. Hindi kami mahihinang nilalang. Pero na, kundi kayo mga mahihinang nilalang, bakit kailangan nyo pa ng reliyoso sa buhay nyo? Ang kailangan namin, si Kristo, sa aming buhay. Sino may nang nilalang siya, sabi mo? Oh, boss, itumba mo yan si Nestor. Baka isumbong pa tayo niyan. Ay, wag, maawa ka. Uy, wala akong ginagawa masama, ha? Ikaw pa, walang ginagawa masama? Oo. Ang short po yan ay 30 minutes para po makasali tayo sa Christian Pen Festival. Thank you.
binigyan tayo ng konting talento na bumubos ng kanta at kay Direk na magawa pong uli ngayon. Iyan ang pinuha natin theme song. Baby.
na at magpakinagman mananating dakila ang ating Diyos. Happy birthday po sa Island Jesus Church at we declare blessing upon blessing upon your lives and upon your bishop in Jesus' name. Amen. Ang God kapag magbigay ng blessing sa atin ay hindi po niya, mga kapatid, blessings na babawiin niya at mawawala. Kapag ang Diyos magbigay ng blessings, mga kapatid, sa iyo, blessings forever po yan. Mamanahin hanggang anak mo kapukapunan. Amen! Ang tagumpay po, mga kapatid, ay wala sa ating mga kamay. Ang tagumpay ay wala po sa lipunan. Ang tagumpay wala sa magulang. Ang tagumpay ay na kay Lord. Hindi ba anak po, mga kapatid, for I know the plans I have for you. Okay? Not to harm you. Hindi galing ang planong ikakabuti sa iyo ay sa iyong sariling pag-aaral sa sekular. Wala po doon. Ang tunay na magandang kinabukasan na siyang nagplano ang Diyos na
niya ito na kayang ibigay niya sa iyo, ang Diyos lamang. Marami pong tao pinagyaman pero hindi tapos ng kolehiyo. Marami pong tao mga patay na kapag tapos ng kolehiyo pero walang Diyos ay wala pong tagumpay na tunay na kanyang nararating. Ang tagumpay po na walang Diyos ay hindi po yan tunay na tagumpay. Ang tunay na tagumpay yung taong may Diyos sa buhay. At yung tao mga kapatid na anuman narating niya sa buhay, hindi niya nililimot ang kanyang Diyos na paglingkuran. Hindi na kapag siya yung mama na tumunglad ay iniwan na ang church. At siya ay nag-focus na lang sa business. At siya ay nag-focus na lang sa pamilya at sa pagpapayaman. Ang tunay na blessings mga kapatid na kahit yumaman ka, gumanda ang buhay mo, tumunglad ka, lalo kang nag-a-active sa church. Hindi po tunay na blessing. Kapag ikaw yumaman, tumunglad, iniwan mong church at nawala ka sa church. Kaya mapalad yung nanatili tapat hanggang wakas. Although hindi yan ang pinakapwento doon sa mensahe patungkol sa kaligtasan sa huling panahon. Pero alam niyo po ba, kahit sa ibabaw ng mundong ito, kung gusto mong pagpapalain ng Diyos, manatili ka sa Kanya. Manatili ka sa Kanya. Bigyan ko kayo ng verse na nakaka-bless talaga. Sabi ng John 15 verse 7, if you abide in me, if my words abide in you, you shall ask what you want and it shall be given unto you. Ang sabi doon, kung manatili ka sa akin at ang salita ko, tingin mo na yung maibigan at ito'y pagkakaloob sa iyo. Manatili. Sabihin mo siya katabi, manatili! Manatili! Kayo nandito ngayon, lalo ng kabataan, kung gusto niyong gumanda ang buhay, manatili kayo kayo. Amen. Ako po ay hindi nagkolehiyo sa secular. High school lang po ako sa secular. Nag-college po ako sa spiritual, sa seminary. Nag-masteral po ako sa seminary. Ayan, parang last minute kita doon, ano? Sa Asian Harvesters College Seminary. Okay, at nag-graduate man ako ng doctorate, pero deserve naman ako doon kasi talagang malapit na ako mag-graduate ng doctorate, honorary sa Midas o Midas. Yung Midas po, buong mundo po school na yan at sikat international school po yan. Maraming ito nag-graduate dito ng Midas. Okay, sa Thailand po ang pinaka-main office. Lahat po yun ay biyaya lang ng Diyos. Okay, but imagine that. Hindi ako nag-college sa secular, high school lang ako, pero nag-college ako sa seminary. Tingnan niyo po. Pero anumang blessings na dumating sa atin ngayon, anuman, dahil yan sa biyaya ng Lord. Dahil yan sa biyaya ng Lord. Kaya yung katabi mo, huwag mong maligitin. Amen. Lahat tayo may magandang plano ng Diyos sa atin. At yung plano na yung mga kapatid, talagang deserve ka doon. Dahil nananatili ka sa Kanya. Sabihin mo ulit sa iyong katabi, sino dito may mga problema nga? Narito ngayon? Sino dito ang gustong magkaroon ng magandang buhay? Hindi ko bang sabihin mo sa iyong katabi, kapatid? Buunlad ka. Yayaman ka. Paganda ang buhay mo. Amen? Amen. Ganyan po ang pagandahan doon. Ligtas ka na, umunlad ka ba? Ligtas ka na, masagana ka na. Ang muna ng karan eh, ang dala ni Pastor Manny, Aquino Maliwag dito eh, bang lang yun, puti. Abay ngayon eh, ano na, little highest na. Amen? Ano ba? Diba? Palakpakan ng Diyos! Ngayon, hindi ka dyan, pamotor lang. Sa sunod na balik ha, apat na gulong na yan. Amen? Dadalhin na dito nila ang apat na gulong. Saan yung isa kanina? Palakpakan natin ng Diyos! Madami pa kayo, gayahin niyo ako. Lipad ng agila. Sabi ng Bible, ang nagtitiwala kaya may ang lakas niya ay parang pakpak ng agila. Okay, sayo tayo. Huwag kayong mahirasin yung katabi. Di naman na nangangamunan. I am honored. I am honored. I am blessed. I am blessed. I am healed. I am healed. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen. Amen. Okay, lahat ng narito ngayon, darating ang panahon. Pag sabihin nyo, Bishop, alam mo ba, sama ka sa akin. Bakit? Basta sama ka. Isang araw, ipasyal mo ako sa tahanan mo sa subdivision. Amen! Amen! Basta ka may gustong tumira sa village. Basta ka may gustong magkasasakyan. Amen! Pumunta kayo sa bilihan. Amen! Motor man yan, dalawang pang. Pumunta kayo doon! Anong kagawin niya doon? Ikotan mo na 7 times. Amen! Bumagsak dahil ang ginawa po mga kapatid ni Joshua at ng mga grupo, ng mga pare, ng mga Israelita, umikot ng 7 times, bumagsak ang wall of Jericho na kalaban ng Israelita.
Alam niyo po ang simbolo ng voluntary ko, yun yung mga prerequis niyo. Amen! Yun yung mga talingan niyo. So, umikot lang kayo ng 7 times. Through faith, by faith, ibinigay ng Diyos. Imposible ba? Dasa ka may kumain sa Jollibee mamaya. Awag na kayong kumain eh. Medyo na kayo na. So, next week, kung gusto niyo kumain, pag-aari ng Diyos ang Jollibee. Amen! One time, okay, nag-demission, sabi ko, Lord, gusto kong kumain sa Jollibee. Pero wala akong pera. Alam niyo po, mga kapatid, ha? Bigla kong nakita yung pastor. Ano ginawa mo dito, pastor? Dito ako nag-demission. Halika, kain din sa Jollibee. Tapos ano ba'y gusto kumain sa Jollibee? Amen! Tandaan mo yan, makakakain ka sa Jollibee kaya wala kang pera. Amen! Walang paras, Lord. Sino mayari ng Jollibee? Sino mayari ng McDo? Sino mayari ng Starbucks? Basta magtambay ko lang doon. Amen. Umupo lang kayo doon. Maghintay-hintay lang kayo doon. Lord, wala pa. Magto-12 na. Maya-maya lang. Ang God ay perfect time yan. On time ang Lord. Di ka bibigoyin. Para mag-12, may lalapit sa'yo. At makakainin ka. Amen. Yan ang extreme faith. Amen. Yan ang kailangan natin ngayon. Ang pananampalataya na hindi natitinag. Kahit may sakit ka na, gagaling ako. Tingin mo, nahirapan ka ngayon, dami mong utang, makakabawi ako, babangon ako, may malaki akong Diyos. Kapatid, di nagkakamali ang Diyos sa pagtawag sa'yo sa oras dito. Minsan lang ito mapawisan ka. Close your eyes, raise up your hands. Tapat siya sa buhay mo. Hallelujah. Close your eyes. Hallelujah! Hallelujah! Bless
niyo po yung pangalan dito ngayon sa Lord. In the name of Jesus, I declare, O Lord, ang blessing sa Lord. Parugada, declare, buksan na puso ng tao nito, pagpalain niyo po ang kanyang kahilingan. In the name of Jesus, habang kumakanta mga kuya ng hallelujah, come on! Sige po, nasaan yung mga pastor? Sige po, ayan, tuloy po tayo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah! Kanta po tayo ng hallelujah! Jesus, hallelujah! Sing together! Hallelujah! Hanggang sa dulo po, ipag-pray po kayo ng mga lingkod ng Diyos. We bless your name. Hallelujah. Ikaw lamang, O Diyos, ang aming dadakilain at pupuriin sa Hallelujah. Oh, we worship your name, Jesus. We lift your name, Father God. We lift your name. We lift your name, O God. You deserve all our highest praises, O God. Oh, thank you, Jesus. We worship your name. Open your lips. Salamat sa iyo, aming Diyos, sa iyong kabutihan at katapatan. Purihin ka, Panginoong Diyos. We give you praise, O God. Kaya mo, Diyos, na patuloy na matanggap namin, Panginoon, ang lahat ng katugunan ng aming mga panalangin. Ikaw ang Diyos na aming ninalagila. Ikaw ang Diyos na tumutugon ang lahat ng aming mga panalangin. As we cry our prayers, Father God, let your power be manifest, O God. Let your power be manifest, O God. In the name of our Lord Jesus Christ. Yes! Kaya mo, Panginoon, ikaw lamang, Panginoon, ang tunay naming mapapurihan. Yes! Ang ibus mo, Panginoon, mula sa iyong trono ng biyaya. Yes! Ang lahat ng mga bagay na aming kailangan upang ikaw ang madakila, palwalhati at mapapurihan sa buhay ng masasarap. Yes! At ikaw
hand, O Lord God, is your plan. Yes. Panginoong Diyos, sa mga plano mo, Panginoong Diyos, upang ikaw ay maitaas at mapapurihan sa aming mga buhay. Yes. Dalhin mo kami, Panginoong Diyos, na kung saan mo kami gagamitin. Dalhin mo kami sa mga lugar, Panginoong Diyos, na kung saan ang iyong pangalan. Yes. Manatiin at dadakilain, Panginoong Diyos. Let your name, O God, be known to us, O God. Let your name be known. Sito, hayaan po ng mausa sa atin. Matanggap natin ang tunay na biyaya at pag-ibig ng ating Panginoong Jesus. Pagsama ng Banal na Espiritu Santo sa bawat araw at ang tunay na pag-ibig ng ating Ama ngayon at magpakailanman. Amen.
lang.